Patay ang isang lolo matapos matrap sa loob ng nasusunog nilang bahay sa Dagupan City. Narinig pa raw ng ilang kapitbahay ang paghingi niya ng saklolo pero bigo silang maisalba ang lolo dahil sa laki ng apoy. Tutukan sa report. Natutulog ang mag-anak na Gomez pero nagising sila nang maramdamang mainit sa loob ng kanilang kwarto. Nasusunog na pala ang kanilang bahay. Mabilis silang lumabas ng bahay. Bigla na lang po akong nagising nung may sumigaw po ng sunog-sunog. Tapos nung pagmulat ko po ng mata ko, yung apoy po talagang nasa loob na ng bahay namin. Tapos yun po, wala na kaming lahat na iligtas. Talagang bumaba na po kami lahat ng pamilya ko. Nakita pa raw nila ang pagbagsak ng ikalawang palapag ng kanilang tirahan. Nasunog din ang katabing bahay ng pamilya Gomez. Narinig pa raw ni Aling Olivia ang paghingi ng saklolo ng kapitbahay na natrap sa loob pero bigo silang matulungan dahil sa laki ng apoy. Binawian ng buhay ang 64 anyos na si Mario Cabansag. Hindi na po namin din kayang mailigtas, wala na po talaga. Was out na eh. Ugod-ugod na daw nung yung paglalakad kasi niya. Kaya tapos tulog siya noon na that time. Nadamay rin ang bahagi ng isa pang katabing bahay. Tumagal ng mahigit 2 oras ang sunog. Umaga nangangalakal na sila ng basura. Pagkagising, magpapakulo na ng mga tubig daw ang mga yan. Inaalam pa ng otoridad ang kabuuang halaga ng danyo sa insidente. Kasama si Jing Dakanay, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.